Hmm. Hello po. Yung camera kanina. Ayan. Ano po? Saan dito? Dilim pa. So, 5:48 ngayon Philippine time. Ito yung aking tanim namin na alugbati. So, dito ako sa likod bahay. Ayan po. Maliit na greenhouse. Merong manok. Ito po yung lape. Hindi pa okay yung setup niyang grapes na yan. Payat pa siya. Baka mamaya malagyan ng abono. Ayan. Alugbati. Ayan. So, hindi po makapaggawa ng memes ng mga nakarang araw at busy. Opo. Abalang abala tayo dito sa ating hydroponics. Ayun po siya. Try kong i-rotate ang camera. Ayan. So, mga kaayuda, mas maganda yung camera nitong likod. Ayan. Alugbati namin. Ito nyo siya. Yung loob, nandun yung hydroponics. Yun yung po yung pinagkakaabalahan ngayon ni Boy Ayuda. Yung mga talong. Talong. Opo. Init magdanim ngayon eh. So, another nating alugbati. Yung papaya. So, titingnan po natin ngayon yung aking hydroponics. Ayan. Yung magkamali pang 4 na araw po ngayon ito. Ayan. Ito yung system. Ayan po siya. Ayan. Ating lettuce. Ano po? Nasa system. Ayan. So, 4 layers yan. Ito nasa ilalim. Ayan po. So, ganyan po yan. Yung pinagkakaabalahan ko kasi ngayon. At sa baba. Ayan. Yan po yung hydroponics. Ano po? So, ito naman grapes uli na kumuha ko ng ano po, panibagong sanga niya na patutubuin. Yan, hydroponics yan. Meron siyang tubig na may nutrients. Ito po kasi yung system may pump yan. Ayan. May pump. I-rotate yung tubig yan. Ayan. Ito ko sa inyo ng live ang aking ginagawa. Ayan yung pump. I-rotate yan. Circulation. Ayan po. Ayan. Kapi muna tayo. Mga kaayuda, kapi muna tayo. Ano po? Nagigising lang at tungkol naman sa ating memes. Meron po ako nga hello, si Ranzi Zam. Tungkol sa ating memes ni FLM.
meron akong dalawa. Ano po, isa dalawa na naka-hang, naka-line up na tinatapos kasi alam niyo naman medyo busy nga dito sa ating greenhouse. And then ano pa ba, tungkol naman sa updates yan kay FLM, hindi naman talaga agad makakalaya yan na karaniwang pinipilit nila ng mga vloggers niya, ng mga trolls. Hindi talaga makalaya basta yan. So ibig sabihin gumagawa lang sila ng ano po, ng usapan ng kanilang may content, hindi naman dapat pansinin. Ayan, manood na lang kayo ng ano cartoons, comedy show, matawa pa kayo kasi yan kayo so, hindi naman tayo ano po dyan nagpapalya. Nanonood na lang din ako ng ibang mga vlog gaya nila Inday Marie. Ayan, subscriber ako niyan nila nila Sir Boy Meherada, Talino Warriors po yan, nila Bagtit, JR Balico. Then maraming vlogger ngayon na FLM, anti FLM na gumagawa. Panoorin niyo po sila. Medyo pati po tayo. Si Boy Ayuda ay pahinga kay FLM. Ito nga po, nakita ko sa inyo yung aking ginagawa. Yung mga tanim dito. May cactus na tanim. So yeah, against the light, kagaya ng sabi ko, hindi natin tigilan yung ganyan mga gawa ng manloloko, mga scammer. Ano po, nahihirapan ako po. Kunin ko na itong aking upuan. Ayan, may nagtanong kung nag-gym daw ba ako. Ito po, ayan. Yan yung aking barbell. Ginawang barbell, upuan lang. Ayan, hindi na makapag-gym kasi hirap, lockdown. Improvise na lang sa bahay, pwede natin gawin ganyan, improvise na mga bagay. Kaya nyo makagawa ng ganyan po. Emilita Manosa, good morning po. Kay Ranzi Sam. Ito, pag-usapan natin yung good health. Ano po, so ano yung may nag-ano po. Ano po, hindi natigilan yan si Budol King. So kaganapan dyan, ayan, si Nonoy Lopez. So ito po, tinatalakay natin ngayon ano yung aking ginagawa. So kagaya nga ng sabi ko kanina, meron akong dalawa na nakahang na vlog memes kay patungkol kay Budol King sa kanyang mga trolls. Hindi po basta matapos kasi kailangan ng time. Ano po, hindi kagaya nung dati na nung mga unang vlog ko, madaling gumawa ng ng pinakang content niya. Kasi di ba? Naka live stream si YouTube live, Facebook live noon si Gusgusin. Makakakuha tayo ng video niya. Lagyan natin ng sound effect, ganun po. Madali makagawa nun. And then yun nga, pinag-initan ako. Mga sunod-sunod, may mga nagre-report. Kaya last month, di magkamali, sunod-sunod yung warning sa akin. Umabot na ako sa 3 warning Ayan po. Medyo nag-lie down ako, lie low. Yung mga sumunod na memes, hinigpitan nila ako. Hindi na basta makagawa. So ngayon naman, ganun pa rin ako po. Isang warning na lang sa akin, bagsak na, shutdown na, sarado na yung aking kick out na ako. Ano po, sa pagbablog. Gaya ng
ginawa ko, maunawaan niya ako. Ito, nag-live ako. Mga nakaraan, nag-live na ako dahil hindi nga makapag-upload nun. Mahirap yung sitwasyon. Tas naisip ko para patuloy yung aking channel. Ito nga po yung pinagkakaabalahan ko dati pa. Dati kong trabaho. Yan, farming. Na which is, ayan nga po, ikot ko kayo. Pero yung dun talaga, yung sa may nakita yung styro box na yun sa loob. May system doon. Yan, tawag po doon ay hydroponics farming. So, sa mga gusto makaalam yan, libre, walang bayad, pwede kong ituro sa inyo, matulungan kayo. Lalo na ngayon, tuloy-tuloy pa naman yung ating kinaharap na sitwasyon, pandemic. Mas maganda po na magtanim tayo. Sinakmak daw. Yung mga nag-comment po, ang bilis ng screen, hindi ko mabasa. So, sabi ko nga, mas maganda ngayon sa kalagayan natin kung mayroon lang din kayong panahon para mag-aral, gawin yung pagtatanim. Ayan, saan daw yung farm? Taga Bataan po ako, Maribeles, Bataan. So, ayun, shout out po sa inyong lahat. Ayan, mga nag-ano ngayon sila, Ranchizam. Ayan. So, daily po, araw-araw naman, binobrowse ko, ino-open ko, binubuksan ko yung aking channel. Ayan, okay, thanks. Yan, si Nonoy Lopez, Emilita Manosa, shoutout po sa inyo, salamat po. Ayun, pag-usapan natin siguro ngayon is good health na lang muna. Kasi yun naman talaga yung number one na concern natin. Ano po? Stay safe, stay healthy. Ayan. Then stay happy. Kapit mo ba? Kaya pag malusog tayo, masaya tayo. Ano po? So ganun po. Yun yung kadalasang sinasabi ko dati pa sa mga nagdaang kong trabaho. So kunting background po sa akin. Bago ako mag hydroponics farming, involved po ako sa mga tawag na company na ano po, na connected sa mga wellness pangkalusugan, mga vitamins, ayan, ano po, na bawat lugar na pinupuntahan ko, demonstrator din po ako, nagde-demo ako, ano po, ng mga pangkalusugan na yan, na supplement galing sa prutas, galing sa halaman. So siguro yung iba, pag makikita yung video ko na to, mamumukhaan nila ako, ano po, ay ayun, kilala ko yun, ayan. Kasi maraming ganun na tao, Sambales dyan, ganun. Ayan. Yung Sambales po, kadikit ng Bataan yan, may nag-comment. Dyan ako unang trabaho sa farm, hydroponics farm sa Palawig, Sambales. Ayan. Umabot din ng halos 3 buwan ako doon. So, reason naman bakit napunta ako doon nung bina na nga yung before na trabaho ko bago ako mag-farm na demonstrator ng mga food supplement. Nagpahinga ako. Napunta po ako Manila kasi pag nasa Manila ako, ganun din. Yung mga kaibigan ko, yung mga kontak ko doon, talagang kilala nila ako. Ayan. Sir, sinesir ako na ngayon. Dito ka, mag-demo ka, mag-seminar ka, mag-present ka. Ganun lang ako. So, ganun po. Sa sales naman, alam natin na merong paglakas, merong paghina. So, tayo siyempre, good day watching vlogs. Jocelyn Chalan, keep on going. So salamat po, salute
sa inyong lahat. Ah, Kaya nyo po at tutuloy-tuloy natin ito. Nag-ingat lang din talaga ako na tungkol sa vlog nung nakaraan. Naisip ko na yon no, kung tadtarin ko sunod-sunod pa rin yung mga memes, FLM, ganyan. Ah, sa ano nga po thumbnail, nababanatan nila ako dyan pagka nakita nila yung thumbnail ko na ganito, sigurado marami nakabantay dyan. No, ito na naman tong ayuda na to, dadali na naman tayo, ganyan ganyan. Kaya yung thumbnail nga iniingatan ko kasi dalawang beses na obserbahan ko yun may maganda akong thumbnail pa lang punteriya na nila hindi yung content alam na nila yon pag yung thumbnail medyo nakita nila ba iba to, yun observer, ayun. Ayun, salamat po. Ayan po, hindi natin tigilan yan. And then syempre may manok. May alagang manok, probinsya po dito. Manok dito sa amin, manok ng kapitbahay. Ayan, so di talaga tayo titigil dyan. Nga po, ginamitan ko na ng Bluetooth wireless headset para makapag live sa inyo salita, kahit mahina lang yung salita marinig nyo. So ayan, yun nga po, tuloy ko yung usapan. So, dati pa talagang nasa ano tayo, health awareness na trabaho. Ayan, demonstrator tayo. So hanggang sa napuntangan ng hydroponics Sambales, 3 buwan. Pahinga uli ako nung magbe-birthday ako. Tapos yung isang kaibigan, nakita yung tinatrabaho ko na nagtaka siya from wellness supplement, napunta ako sa hydroponics. Kinontak ako, tinawagan. So may lupa sila sa parteng Gumaka, Quezon. Nakarating po ako ng Gumaka, Quezon. So ano yung ginawa ko doon? Ayun po, hydroponics farm pa rin. Ayan. Nung hindi na makapag-upload ng video nung kainitan, pinag-initan si Boy Ayuda, so naisipan kong gumawa ng vlog tungkol dun sa dati kong trabaho. Bago ako mag-vlog, farmer ako, hydroponics farm, pinost ko. So yun, may mga nakakita, gaya halimbawa nung isang vlogger na kaayuda natin, kaloyalista, Talino Warrior, si Iron Rock Jermis. Ayan, shout out sa iyo, tol. Ayan, sabi niya nasa abroad siya. Sabi niya pagbalik niya, usap daw kami. Okay, usap tayo. So, doon naman sa iba na regular, suki, nakatutok. Ito si Rice Cooker TM. Ayan, shout out sa iyo. Ayan, nakaka-chat ko sila. Ayan, so pagka nag-PM yan sa inbox sa FB page ko na Boy Ayuda, ayan, pwede po kayong magano doon. Inbox. Pag may time talaga, lagi ko nang binibisita yan. May tanong kaya ko sagutin ko. Ayan. May tanong, kumusta? Kumusta ako? Tapos, meron din basher na doon, nagagalit. Ayan, ang lalait. Nahayaan ko lang sila. So, yan o, pwede niyong puntahan. Yan. So, ito nga po, sabi ko, itong madilim kasi sa likod sa loob. So, subukan ko ditong exercise. Ito po yung exercise Boy Ayuda. Ayan. Paalis ng alis ng bilbil. May naghanap. Magaan lang po ito. So ayan, ikot ko kayo. Nahila na. Buwan ko dito humarap. Kaya ano siya, yan. Yung araw ay nandyan.
nag-ano ako, tawag dito, um, against the light. So yan, medyo okay. So kagaya ng nakita nyo, nasa likuran ko, ito po, yung pinagkakaabalan ko ngayon, system yan. So ginawa ko lang na ganyan na kahoy, bamboo, ano po, para makita nyo, pwede. Ang talagang gamit o dapat gamitin sa ganyan, lalo na mataasan, bakal. So welding yung bakal para magkaroon ng frame. Ito po, province sa province, bamboo. So yan, yan yung nakita yung nasa likod ko. System po yan ng hydroponics. So yan yung pinagkakakitaan ko, trabaho ko, skills ko nung nakarang taon. Ayan, po. Pwedeng itanim dyan mga lettuce, yung mga green leafy vegetables. Ayan, so yun na muna yung gawin kong background. Ayan, dito tayo sa kabila. Maganda. So, ayan. So ito naman nakita nyo dito na nandyan wala siyang system. May tubig din yan. Yung tubig niyan ay may nutrients. May nakita kayong puti-puti, nutrients po yun. Yun yung bubuhay sa halaman na po. So yan yung bubong namin. Pwede naman ganyan, maliit lang na greenhouse ito. Yung bubong ay tawag dyan, dahon ng nyug, palapa, yun po ba yung tawag doon. So, pero sa talagang setup ng greenhouse, dapat yan silag na transparent na ano po, transparent na plastic, kagaya nito, pakita ko sa inyo. Ayan, ito po, transparent plastic, yan dapat talaga yung bubong. So nung nakaraan, yan ang bubong niya, pinataasan namin yung ano niyan, bubong, inadjust namin, binaklas namin, kaya yun na lang muna ang nilagay. Ano po, so nakikita nyo, ayan, ayan, may tulungan naman ako. Ayan, dinidevelop pa po ito sa labas. Ayan, ito nyo, may mga tanim dyan na gulay, lahat ng pwedeng itanim na gulay. So ayan po, makakaayuda. Kagaya ng kanina pa pinapaliwanag ko, ayan, nabigay po, excuse me. Ito ang pinagkakaabalahan ko. So ayan, bale, Little Yorme, ayan, yan mga nagaano po, may message, salamat po sa inyo. So kapag hindi ako nakakagawa ng vlog, asahan nyo na nandito ako. So pwede nyo panoorin yung aking tatlo na yata, tatlo na vlog ng hydroponics. Ayan, sa likod yun yung bahay namin. Ayan, so pag may area kayo na konting space, bakante sa likod, lote, sa bahay, pwede ito. So saan pa, kahit sa mismong bahay pwede, sa terrace, basta may liwanag, ano po, pwede. Yan, sa backyard o dito bahay ba yan? Opo, tama, pwede. Ang hanap natin yung may magandang sunlight. Ayan, so ganyan po. So saan pa pwede, bukod sa backyard, likod bahay o harap bahay na bakante, sa mismong bahay pwede, kaya lang kailangan yung sinag ng araw. Kasi ang halaman na mga gulay, green leafy vegetables, sensitive po yan, kailangan yan ang light. Ito po, medyo maliit ito kasi wala siya sa system, pero yung pakita ko sa inyo, yung nasa system, ayan, mas malaki siya. Ayan, opo, may mga stages po yan bago yan ilagay dyan sa tinatawag na system. So yun yung itinuturo ko nga.
subaybayan nyo yung series naman ng vlog ko patungkol sa hydroponics. Ano po, marami at marami tayong pwedeng maging reference vlog na talagang matagal na sila. Panoorin po natin. Ito naman sa akin, paano ko ginawa ito, bakit ko ginagawa ito, kasi nga gusto ko ring mag-share sa inyo ng kaalaman ko, nung naranasan ko, experience ko actual sa hydroponics farming. Kasi yung iba naman siguro yan, may dumaan na motor, yung iba gumagawa, nangunguha lang ng video sa mga farm, ano po, magawa ng vlog. Iba naman may farm, kuha ng video tungkol dun sa kanilang mismong farm, ano po. Ang sa akin naman, ano yung kaibahan, ako mismo na nakaranas mag farming technician ng hydroponics at installer na rin, nag-i-install, ako mismo gumawa ng vlog. Ayan, para sa inyo. So yun yung mga maitulong ko sa inyo tungkol dyan, idea ng tawag natin na hydroponics farming. So may nung nakaraan pa ano daw yung kaibahan nung dalawa, yung tinatawag na hydroponics at yung tinatawag naman na aquaponics. Sabi ko, almost the same. Bakit? Ginagamitan sila ng tubig. Ayan, kaya nasabi ko sa inyo, may tubig dito. So ano yung pinaka main difference ng pagkakaiba ng dalawa? Pareho may tubig, kaya lang yung ating hydroponics nakapokus lang siya sa water with nutrient solution. So yung isa, ano naman yung saan naman nakadesign o saan naman nakafocus yung aquaponics, tubig din siya, kaya lang nilagyan ng isda. So dun sa isda, halimbawa tilapia, yun ang pangkaraniwan, or koi, yung domino ng isda, doon nanggagaling naman yung isusupply na nutrient solution o yung fertilizer para sa tinatawag na halaman na palalakihin. Opo. Pero mas sabi nga, pag ginamitan ng aquaponic system, mas iba yung magiging pattern niya. Kumbaga mas complicated, no? Hindi sabi complicated. Ayan. Mas ano po siya, maraming pagdadaan ng process pa. Ayan. Kasi halimbawa nandun na nga yung maliit kayong fish pond katabi ng farm, pwede rin yung mismo lagay sa loob ng greenhouse ng farm yung fish pond, kaya po depende sa setup. Pero bago yung gagawing pag distribute ng tubig mula dun sa fish pond, bago yun ilagay sa ganitong system, mayroong gitna pa na pagdadaan ng process, yung pag-eliminate ng mga dumi. Ano po? Mayroon siyang filter pa. Sa fish pond, mangyari mayroong filter system na naman yon bago pumunta sa tinatawag na hydroponic system na kagaya nito. So, double purpose din yon. May tanim ka na lettuce halimbawa, meron ka pa isda. So, pwede po yun. Yung mga sistema. Pero sa isang tingin pa lang, sa isang advice ko sa inyo, mas maganda yung simple lang na kagaya nito. Meron kayong setup, meron kayong nutrient solution, lalagay lang yan sa isang container, drum, malaking balde, sa kanya na siya i-distribute. Ano po? So balik tayo dun sa isa na aquaponics. Maganda pa rin, pero talagang kung puhunan, mas malaki puhunan nun, diba?
Kung trabaho, mas malaking tatrabahuin doon, talagang full time yon. Pero ang kagandahan naman doon, meron ka ng tanim, halaman, meron ka pang isda. So kaya din po natin gawin yun. Ginawa natin yun sa mga nagdaan nating project. Dalawa na rin tayong nagawa niyan. Yung isa nga doon sa Quezon at may isa pa sa parteng Laguna. Ayan po. Then sa dito Bataan, ayan, pwede rin gawin. So ayan po, mga kaayuda, nakaputi na yan sa ayuda at busy. Hindi po muna nagsuklay bagong gising. Ayan, ayan, walang Tomero L. Ayan, so ayan po, ganyan. Malaya kayong mag-comment po kayo, magbigay ako sa inyo ng idea sa abot ng aking makakaya. Then asahan nyo po, magpapatuloy naman yung ating paggawa ng memes para sa mga kalabasa na yan. Ano po? Nanonood din ako eh. Member ako ng mga iba't ibang page na yan, fan page, group ng Talino Warriors. Makikita niyo yung account ko doon kung ano yung latest na ginagamit ko ng mga picture. Yun naman po, yun ang nasa account ko. Ayan, nakaitim ako, makikita niyo yung account ko doon. So pag binati niyo ako doon, hindi naman ako mga ano po doon, nang-i-snub. Ayan, minabati doon, hello po, kayo daw, basta ka tol bro, pare. Ayan, mga tol na yan, mga pare na yan eh. Okay, tawag niyo sa akin, yun yung reply agad dyan. So maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa mga vlogger na kagaya namin na nag-expose tayo. Number 1 dyan si Sir Bagtit JR Balico. Hanggang ako sa kanya. Ano po? Isa yan sa nagbigay sa akin ng lakas ng loob para push. Anong motto ni Boy Ayuda? Inisip ko yun eh. Sabi ko, gagawa ko ng channel. Kailangan may motto, may punchline. Inisip ko yun. Ayan, nakikita nyo. Basta ikaw may tama. May tama ka. Ayan. Double meaning yun. May tama ka sa pulsya dun sa kanyang maling gawa. Then yung pangalawang meaning nun, ng tagline na yan, basta ikaw may tama ka. Kung ano naman yung pangalawang meaning niya is on the positive side, di ba? Gumawa ka ng tama, may tama ka. Pero yung unang meaning talaga nun, pang ano yung patama sa pool. Siya na yung salarin, may tama ka. Yeah, basta ikaw, may tama ka. Gisip ako ng panibago. Kasunod nun, motto naman, bukod sa tagline, may motto talaga siya na 2 words yun. So, dun sa mga laging sumusubaybay, alam nila yun. 2 words, ano yung una? Basta good, push natin. Diba? Basta good, basta mabuti. Isip ko talaga din yun. Then, yung sunod na word linya is basta bad, puksain. Isip ako ng rhyme eh. Push natin, puksain. Ayan. Basta good, push natin. Basta bad, puksain. So, yan po si Boy Ayuda. So, ngayon ay Sunday. Ang petsa, tingnan ko sa cellphone. Ayan, Sunday, July 12, 6:22 na po. Ayan, salamat sa inyong mga kaayuda. Support po tayo sa lahat ng United Talino Warriors. Ayan. So, congratulations kay Sir Boy Manuel Mejorada. Lampas na siya ng 100,000 plus. Silver na po yata. Ayan, may lock yun. Maraming salamat mga supporters. Ayan. Lahat naman po kayo yan sa tuloy-tuloy na pag expose, pag post ng mga video, makatulong, relevant talaga. So
Once again po, maraming salamat sa inyo mga kaayuda. Tumagal na itong aking vlog. 36 minutes na pala. Yan, Sunday ayudang talakayan. Ito yung title nito. Puti ako. So abangan nyo yung mga memes na ilalabas. Baka maglabas din ako ng memes tungkol kay kay Vice, kay CBN. Tatawa din ako dun eh. Abangan niyo po yan. So maraming salamat po. Kaya nang sabi natin, medyo makulimlim din sa amin. Umuulan po. Umuulan eh. Sa ibang bansa daw umuulan na. Sa iba daw parte, Japan, Asia umuulan. So papaalam na po ako sa inyo muna. Pansamantala, mga kaayuda, stay safe, stay healthy, stay happy. Maraming salamat mga kaayuda. Ito po, magpapampa ko para sa inyo. Wala po tayong sarili. Wala tayong gym. So, maraming salamat.